Hi vlog! Welcome to my guys! What's up mga chilaks? Kung hindi ka po nakasubscribe sa aking channel, please subscribe my channel, Erickson Serda, and don't forget to click the notification bell. For this video, I'm going to show you how to eat alupihang dagat. Wow! Alupihang dagat! Eat tayo! Hindi nilinis yung Sir. Hindi tinanggal yung pinaka-alupi. Ano? Ay, ginugit pa na. Ano lang yun ng ano? Wala ba? Ng Empty. Paano ba ito? Putulin mo ulo. Putol na. Tapuit ako ng Gina. Ako rin. Pwede na gitna. Pupuit. Para paangat. Okay. Ang ating nila yung mga ganito. Yung tabi. Ayan, oh. Ang ating Ayun no, di ba? Angat na lahat. Makalas, bes. Ang ilang kain ng Ay, sa lola ko, kumakain lang din ng ganito. Gata. Ito, pangalawang kain ko pa lang dun. Wala nung Sarap hota. to. Masarap nga kasi talaga. Hindi bet kung ano, Kaya lang. bang ng lahat ng seafoods. Kaya lang. Iniisip ko lang kasi parang ako mahay. Iyang kainin. Oo, isa pa yung high blood. Malakas sa cholesterol. Ano kayo yung dapat? Di ba? Pineapple yung ano. Pineapple. Parang ano yan? Pangontra. Parang ano talaga yan? Oring na ano yan. Sa dagat. Dumi sa dagat. Ayok. Kakainin na natin ng Pero sarap niya. Hirap pa nga din eh. ayoko yung buttered ang ano. Gusto ko gata. Ang kaya hindi ang mga klasik. Ano luto to? Bakit? Buttered. Kinapos sa butter. Ito buttered na. Dardarong ba na? Namin din sa ano, kinayuan ka. Kasi yung, kaya na Japol, to si Yuan, bumili. Hindi Di kinuha. ba si Yuan ang It means, ako hindi, dito sa akin. hindi ano yung ano. Ay na. Hindi niya trip. Pwede ba sa pusa, no? Oo, pwede. Hindi naman yung Huwag important. lang sa aso. Ano kasi gagawin Ang sila? gagalisin. Ay, aagawin din naman kasi ng ano. Ang aso namin ay immune. Kahit ano? Sa, ano lang pala yung anak ko ang tupa. Oo nga, naparbo nga. Yung isa. Isa lang? Ilang ba anak? Dalawa, kaya lang yung unang anak si Ono. Pallarca din. Kaya lang yung patay. Yung Kasi unang ina yun? mahina ako pag ano, naaamoy daw ng mga magulang. Pag mahina naman. Pero yung pangalawa, parbo. Ay, ako. Eh ano na, papabako na Meron ba sana yung namin. Kaya pa na, sige na. Hindi mo marunong kumain. Sarap kid. Paano kayo? Pusit lang ka ng Isipin mo kumakain ka ng pusi. Magkay-Quezon pa nga Pusi tayo. pala ito eh. Saka bet ko mamordo ng ano eh. Pusi. Ganito. Tapos, alimang Sige, maliliit. Ay, alimasig pa Nakay ba ako kuha sa ISO na ganito? Hindi, ganun. Wala talaga. Sa Real ah. Wala kayong makukuha Wala. ganito sa Real. Yan, Yung best na ako napunta doon. Sakot sa amin. Dito lang sa atin yan. Saka sa ano, ibang lugar na. Isipin mo na lang, ibig ang Hindi kinakain na mo. pagmahal. Ay, yun pala yun. Wala na. Ayos po. Ano ka? Wala na. Mm. Ako'y nadayo ng Cavite. Ako'y, ito, pulutan namin mga Batanggay. First time ko doon makakain ng ganito. Sa probinsya nanay ko, Hindi igad. pinag-iipunan ko. Igad. Di ako kumakain na igad na. Oh, mukbang. Ano yun? Hindi, ano talaga. Ay, yung igad hindi ko. Nabi Yung pinakain na mainit na Jeff, isda. yung
alimang. Yung parang maliit, hito sa ating oo. hito ba eh. Parang gano'n. Pero hindi gano'n itsura. Pero sabi ko na, Jem, yung mga mura-mura ano sa akin. Ibang mura naman siya. Yung kahit yung maliliit. Kano, magkano sa atin itong gano'n? Alin ba? Ito? 200. 200? Oo. Mahal pa rin. Ang sabi mo? Mahal ngayon kasi nagbukas na yung ano, 120 nung hindi pa nagbukas ang mga seafoods restaurant. Mahal nga ngayon. Sa akin, no? Oo. Okay, pa ito sa mga dati sa ibuhay. Kaya naman na ano yun, freeze. Hi! Salamat! Ay, isipin mo, ay yung maganda pala palalaban na yan. Hindi. Kasi abutan yung patay. Yung luto ni Mami sa adobo niya. Masarap din ang adobo. Nagkasugat-sugat ako kasi hindi ginunti. Then, pwede din pala itong adobo. Masarap din ang Hindi, dapat talaga ano, marami may sabaw. marami- Dapat talaga siya may sabaw, hindi may sabaw. mga ganito, no? Yung gatong timpla, buttered. Kung Saka ginagaya sa, off-side. ano, di ba pagkasos siya rin, ano na, Kaya shrimp dry talaga. Ito, wala. Salamat po!